salamat sa tulong niyo. Bagamat hindi pa tayo magkakaibigan sa tunay na buhay ng personal, magkakaibigan tayo rito. Sa kung tawagin natin ay para bang isang libro na nakakulong tayong lahat dito. Ngunit po, sa tulad nyo, game builders, sa iyo, Bushnotes, maraming salamat sa tulong. Sabi ko nga, kahit magkakilala tayo ng personal, dito lang sunit na tayo. So ito, sobrang suportang binigay niya sa atin. Siguro nga po, iisa ang Diyos natin. Salamat sa tulong niyo. Ang totoo po, hindi mababayaran ang anumang pera pagkakaibigan natin ito. Hindi tayo iikot doon sa pera, pero ang damdamin niyo, napakabuti niyo sa akin. Napakabuti niyo mga kaibigan, kababuti niyo mga tao. Sa panahon na ganitong pangangailangan, ayokong gawin ito dahil emotional sigurado may iyan. Pero, Jemel Davis, napakabuti niyong tao. Busmits, ba't mga nakapaligid sa'yo, Busmits? Salamat sa inyo. Hindi mo inuulit ko. Sana nga, magkita-kita tayo. Sobra at sapat ang mga sinusuportan nyo sa akin. Hindi lang sa ganun na may halaga ng pera. Pero ang damdamin nyo sobra. Dahil napakababuti nyo dahil mabuhay nyo. Jimbo Smith at sa mga nakapaligid sa inyo, sa lahat ng supporters, sige, ng FLM, na inihingi ko nga ang kunting dita o pagkataon ng FLM dahil maraming kumakalaban sa kanya, pero marami din kumakampi sa kanya. Salamat, Team Builders. Salamat, Busmits. Diyan ka pa siguro, Tila. Salamat, Tila. Salamat sa lahat na nakapaligid sa inyo. Salamat sa tumulong sa akin. Salamat po. Ngunit kami pong pamilya, ang totoo po niyan, magsisimula kami lahat. Narog ang bahay ng kapatid namin, ni walang natira. Kinuha pa ang dalawang buhay. Magsisimula kaming muli dahil ang iniwan niyang responsibilidad kaming magkakapatid. Ang aako nito, may paaaralin kaming dalawang anak na iniwan niya. Hindi rin namin maisip pa kung paano itatayo ang bahay. Hindi ko gustong gawin ito, Busmits, pero dahil kaibigan kayo tunay, ginawa ko ito. Dahil alam ko na puso ninyo ang bugtulong. Sobrang buti niyo, Busmits. Team Builders, sa lahat ng mga kaibigan. Tama na po ito. Maraming salamat po sa inyo lahat. At kami magsisimula upang tumayang muli. Hindi kami dito na matatapos. Dahil ang responsibilidad ng aming kapatid, kailangan naming paaralin. Paaralin ang dalawang anak na natitira. At mag-iisip kami kung paano itayo ang bahay. Maraming salamat.